Ooh. So for today's mukbang, ay meron kami ditong seafood boil with Cajun sauce. Tapos meron tayo ditong lobster. Yan. Tara na sa Empress Palace, home of impressive Asian cuisine. Located po sila sa Satwa Dubai, Manila building. Sa mga tropa, huwag natin itong patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalin po, mga tao po. Ooh. Sarap ng sauce. Extra sauce. Sauce pa lang. Ulam na. Yan. Sanggalan ko lang pa. Sarap. Sarap niya, no? Tamis. Tapos sarap. Uy, kuya lagi. Ang tamis ng mais. Grabe.
Sarap. Hindi natin kay Miss ito. Sarap ng sauce. Kaya nga. Saka yung mga ano nila, oh. Yung mga seafood. Fresh na fresh. Supin natin. Napag-aban yung isang kalderong kanin dito. Bigyan sa kanin. Kulang yung kanin. Ang kamay. Taba. May mais. Na. Ano ba? Grabe sarap. Malakas sa kanin yung sauce. Sarap ng sauce, no? Bro. Boss. Sarap na lasa. So, pabusog na po kami ni Hungry Colette. Thank you sa Empress Palace. Ayan, napakasarap na kanilang seafood boil with Cajun sauce. Yung bucket po na to is 99 dirhams. Tapos, meron siyang isang pirasong lobster. Then, kung gusto nyong mag-add ng isa pang lobster, add lang po kayo ng 30 dirhams. Tapos, itong kanilang Cajun sauce is 25 dirhams lang siya. Pwede nyo itong ihalo sa sinangag nyo or kung kahit sa hotdog, pwede itong gawin sa usawan, sa itlog. Kung nagustuhan yung video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to HANIMACETV. And click the bell icon para lagi pa ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you! Bye!